Uy! Uy! Biko! Tapang Biko! Nangawat! Uy! Tapang Uy! Tapang Uy! Ano? Ano naman mo? Uy! Asan mo naman? Ano naman mo? Uy, ano? Ayaw, di ba? Buka! Mana na ba? Okay lang. Uy, ano tatay, ikabutan! Luwi ka sa tatay, gituwatan. Gituwatan mo. Iba na lang! Nanalang ko! Oo. Luwi ka sa tatay, gituwatan. Huwag ka lagi. Ha? Tabi! Tara, tara! Saan kayo ito rin? Punta na rin. Ba't kayo nasuot ay? Wala kung sa kanya. Saan? Ako nang tugyuban na sa tatay ko. Among kunin ninyo. Tara, tay! Tatay. Suot na rin. Saan nasuot eh, tay? Luwi kayo. Kuya, gukod na toy. Oh, nisuot. Marta, ka na. Sa suot tatay Saan na. sa kisuda na? Sa kay sudan eh. Saan nisuot? Kasi importante kayo ni. Uy, suot. Gusto mo kong libog. Oh! Ay, kabuhaw, basura! Ang basura mo yun. Kuya, gukod. Gunaw pa ito na to. Basura mo na yun. Ay! Kanya to. Ay! Basura mo na ito. Ay! Alay!